Christina. So welcome back to my channel, and if you're new, welcome! So in today's episode, I'll be sharing with you my night skincare routine ng SByMissFlawless. So ibibigay ko sa inyo yung pros and cons, having sensitive skin, and reviews, experience while using this product. So yung packaging nila is very on the go, madaling bitbitin, and hindi mo na kailangan mag-isip ng bag kung saan mo siya pwedeng ilagay kasi nasa isang package na sila. And then, ang maganda dito is clear. So, ma-check mo talaga if complete yung product essentials na dala-dala mo kapag aalis ka na. So, the zipper siya. And, ang maganda dito, may numbers yung product. So, hindi ka na malilito kung alin yung dapat mo unahin. Nakalagay dito yung directions and yung ingredients. And syempre, bago tayo mag-cleanse ang face, dapat taliin mo natin yung hair natin para hindi siya mabasa. I'm so in love with myself, with my Yan. And, let's go! I'm so in love with myself. Of course, bago tayo mag-skincare, dapat mag-wash muna tayo ng hands. Kasi hawak tayo sa face, dapat malinis yan. Yan, let's start. I'm so in love, I'm so in love with myself, with myself. I'm so in love with myself, with my Tapos na tayong mag-cleanse ng face. After nyan, syempre, ipapa-dry muna natin siya. Then, magpa-proceed tayo sa next product. Okay, ready na tayo para sa next is yung toner nila. Flawless Repair Toner with hyaluronic acid and salicylic acid. Perfect siya sa mga iwang marka ng pimple. Yung medyo nagba-blackish na pimple marks. Then, ilalagay na natin siya sa face. Upward stroke. Super refreshing niya. And, meron siyang scent. Hindi naman siya ganun ka-strong. Pero, hindi siya amoy natural. Hindi siya amoy flowers, fruits. Ganon. Oops, yung hair ko pumupunta sa face. Wait lang. I'll be using my headband. My kitty boo. So, ipaputulan na natin to. Ilagay natin yung toner sa face natin. I'm so in love with myself, with myself. I'm so in love with myself, with my Of course, isama din natin yung neck para ma-deep cleanse din siya. Kasi di ba pag nag-makeup tayo, dapat sinasama natin yung neck. Kasi kumbaga pag nag-picture ka, kasama rin ito, makikita din ito. Ang pangit naman kung iba yung kulay nito, iba yung kulay nito. So dapat ganoon din sa skincare. Isasama yun rin palagi, yung neck nyo. Of course, pati dapat sa likod. Kasi dapat 360 ang ganda. Sa our third step, this one. Flawless Repair Treatment with hyaluronic acid and benzoyl peroxide. Well, itong treatment naman na to is para naman doon sa medyo fresh na acne marks natin. Ito yung medyo pinkish. Merong marks na nag-dark na, meron yung mga reddish pa. So, itong treatment naman na to, itong third step ng SByMissFlawless, yun yung target, yung reddish acne marks. So, let's start. I-try na natin siya. Okay. Yan. So, ilagay na natin siya here sa affected area natin. Oh.
ang menthol niya, napakalamig niya. Nararamdaman ko yung part na nilalagyan ko nito is very cool and masarap sa pakiramdam. So, yan. Tapos na natin gamitin itong 3 products ng SByMissFlawless. Itong Anti-Acne Repair Kit nila. Diba? Napakadali and very easy to use. Napakaganda ng product na to. Pati yung color, yung packaging, and yung way para matulungan nila yung customers nila sa pamamagitan lang ng packaging nila. Diba? Napakatalino ng gumawa nito. Hindi na kailangan mag-google kung ano ba dapat talaga yung unahin. Hindi na mag-experiment yung user. Ano ito na lahat? And yung gagawin na lang nila is sundan. Diba? Well, kung nanonood ka na dati ng YouTube ko is very familiar ka na sa moisture na ginagamit ko is itong I White Korea Aqua Moisturizer. This is still my favorite. Grabe. Irreplaceable. My favorite moisturizer of all time. Nakakatamad kayo mag-skincare. Kaya napakaganda ng kit nito kasi there are only 3 steps. Glass skin. I'm so in love with myself, with myself. So, ready na ako magbigay sa inyo ng pros and cons dito sa product ng SByMissFlawless. Ang pros ko dito is very user-friendly. And napakadali niyang bitbitin. Kahit ilagay mo lang siya sa handbag, kasya siya. And ang maganda rin dito is complete na siya. In a way na nakapag-cleanse ka na ng face, meron ka ng toner, and meron ka ng repair. Na diba? It's 3-in-1, parang kape lang. So, wala naman ako ditong cons or hindi magandang sasabihin dahil wala naman ako naging problem. And kung kailangan kong bigay ng isang cons, maybe that would be pero sorry, kahit anong pilit ko, wala talagang masabing hindi maganda sa product na to kasi I would totally use this na from now on. Lalo na ngayon na kapag busy sa work, hindi ko na magawa yung mga skincare routine ko, magandang sub to para doon, like lazy night skincare routine, di ba? Pwede. So, if you like seeing more of this kind of video, don't forget to like and subscribe to my channel. Give this video a thumbs up. Thank you guys for watching. See you on my next video. Bye-bye!